0939-9040717. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo magtanong sa CMD Bicol. Listeners, naman po ang tagasagot diyan sa CMD Bicol. Okay? So, yan. Calling all people na may mga problema sa kalusugan, huwag nyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita kaagad sa mga CMD offices. Tried and tested na po ang ating mga produkto. Okay? So, ulitin ko lang sa inyong lahat. Ang aking text hotline is 0939-9040717. 0939-9040717. And of course, maraming salamat sa mga nag-attend ng ginawa natin na health symposium dyan sa Daet at sa Labo nung Saturday and Sunday. Kararating lang ng iyong lingkod. Back Legazpi, patuloy tayo dito sa ginagawa natin, mission to help restore the health of people. Kaya maraming salamat dyan, mga taga Camarines Norte. At abang-abang kayo, may mga upcoming event na naman tayo. Siguro pag na-finalize ko ay mag-a-announce po ulit tayo. Okay? So, yan po sa mga listeners natin. Kung may mga health problems kayo, at dahil kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Hello kay Ma'am Glenda Bornilia. At siyempre, sa iba't ibang magiging listener natin, sa iba't ibang radio station o yung mga makakapanood ng ating program sa Facebook Live. Saan mang Facebook kayo, makakapakinig ng ating programa. So, yan. Kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Hello kay Eve. Ano na, Made? Musta ka? Bisita kami lamang sa office, ha? Okay, yan. Nice to see you na andyan ka. Oo, yan. So sa inyong lahat, ito lang ang masasabi ng iyong lingkod, na our products tried and tested. Huwag niyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice, napakabisa. That's really a perfect combination. Okay. Sabi dito ni Ma'am Virginia, Neo, hindi po ako makakabili, kulang pera ko, pero okay po ang produkto mo, Ma'am Melinda. Meron naman tayong 30 ml. Oo. At ito, yung isa natin na napakabisa na ngayon, napakadami nang bumibili nito, yung ating CR Juice, kasi ang dami pala ngayon. Hindi na regular magdumi. Alam nyo ba, pag hindi kayo regular magdumi, delikado kayo na delikado po kayo na magkaroon ng colon cancer, colorectal cancer, almoranas, o iba pang health problems dahil hindi malinis ang inyong mga colon. This is really very effective. CR Juice, magsi-CR ka talaga. Okay? So, sa mga taong mahilig magkape na katulad ko, o kung acidic ang kape na iniinom ninyo, panahon na palitan nyo ng ating HCI coffee. And this is an alkaline coffee dahil mayaman siya sa minerals. Okay? Yan ang mga produkto natin. Kaya sa mga listeners natin dyan, huwag nyo lang intayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices. Okay? So, eto ngayon. For the meantime, as usual, mag-play tayo mga kwento ng kagalingan paano nakakatulong yung ating produkto. Okay.
Nanay, andito po ako ngayon sa bayan ng Kapalonga, Camarines Norte para sa aming gagawing health symposium. Tuturuan namin yung mga tao dito paano i-manage ang kanilang mga problema sa kalusugan. Meron dito na ang ganda ng experience niya sa paggamit kaya hingin ko lang ang kanyang kwento. Nanay, anong pangalan at edad nyo at taga saan po kayo? Ang pangalan ko po ay si Gloria Bejerano, 81 ang edad ko, taga rito ako sa Kapalonga. O ano nangyari sa'yo? Nagkaroon ka ng health problem. Ano yung naging problema mo sa kalusugan po? Nagkaroon po ako ng nasakit po ang sikmura ko at likod dahil sabi po ng Dr. Egg Gallstone. Nagdumaan ka ba ng laboratory? Opo. Kaya nalaman na gallstone? Opo. Anong recommendation sa'yo ng doktor? Ang sabi po sa akin ng doktor, yun daw pong mga gamot na yun ay inumin ko. Kinuha ko po yung lahat na yung gamot. Ngayon po, yun daw po mga bawal ng ganyan kung kayo, hindi pa ako nakain ng ganun. At natatakot nga po ako. Pero po yung gamot na binigyan na sa akin, hindi rin po nagaling. Pero balik ko na naman po at Bumalik ka na naman. bumalik, nasa 3 balik ko na po sa doktor. Basta, Ano recommendation sa'yo? ano po recommendation? Ano yung gustong gawin sa'yo para matanggal yung Opera. opera? O kung operahan ka daw, magkano mang gagasusin mo? Malaki po. Magkano pa mga 50,000. Hindi pa, marami pa. Mas marami pa. Sagot ko po, hindi ko kaya mag-opera dahil po ako'y matanda na. Isa pa po, hindi kaya ng pera ko. At kami mahirap na tao. O 3 beses ka nagpunta kay Doc? Opo. Palagi operasyon ang gagawin. Ang O paano mo nalaman na itong CMD magaling sa mga iba-ibang sakit? Naririnig ko po sa radyo na ang CMA gamot sa ganyan-ganyan mga sakit. Sinubukan mo? Sinubukan ko po. Ay ngayon po, isang taon na po nagiinom ng ganyan. Anong ko po, nagpa-ultrahan po ako nitong simana na kalipat. Ay ang aking pong kon ay puro normal na po. Nag-normal na yung mga laboratory result. So, ibig sabihin pati yung gallstone nawala na. Meron daw po maliit pa lang. Maliit na lang po, 1 cm na lang daw po ang kwan. Oo. Ayan baka po sa papel ko. Oo. Pero dati marami. Opo, 9 cm, 7 cm. Marami ko po. Napansin mo ba nung nailabas mo? Napapansin ko po na natay ako. Para pong baga maraming nalabas sa akin maiitim. At saka po, pag ihi ko, halos na magdamag 5 ihi ko. 5 ihi ko po. Napupuyat nga ako ng kaiihi. Sabi ko, di bali, baka naalis na. At ang pagkain ko pati po noon, ay para lang baga puntaing ng kambing. Nahihirapan akong tumai. Ngayon po, ang pagtae ko natural na po. Natay na ako ng madami. Oy, very good yung nangyari. Nag-normal uli. Normal na po. Oo. Pero ngayon, kumusta ang pakiramdam mo ngayon, nanay? Ang pakiramdam po ngayon, pag nakakain man ng gamot, maayos naman po. Kaya lang, may bisis naman po, nasakit na ng kaunti. Pero pinapahiram ko lang po ng kating ko. Nawawala. Nawawala na po. Oo. Pero nung naglaboratory ka, nakita ni Doc na ang dami na wala na yung mga ooperahin. Anong sabi sa'yo? Noong po ako yung magpalipot ng Calvan Laboratory, may 2 raw po nagpasok sa abdo ko. Ngayon, sabi sa akin po na opera. Pinay ko sa doktora nagkuhan sa akin, opera. Ay di sabi ko, ang ininom kong puneri sa ng gamot nilang Ansulpak. 300 pong Ansulpak ang binigay sa akin ni doktora. Nabili ko po yung lahat ng isang kapsula, 100. Nabili ko po yung lahat na yan. Pag nagbalik po ako sa kanila, labo raw po nangyari. Nung gamot na yun. Pa rin. Andun pa rin. Basta po opera. O, sa pagpapagamot mo, yung mga ininom mong mga gamot, pagpapagamot mo sa kay Doc, magkano na kaya nagasto mo? Ay, malaki na po. Hindi lang po yata 50 mil na. Oo, pero andyan pa rin yung karamdaman. Andyan po rin. Oo. Pag nasakit po ang sikmura ko at likod. Ang sama po. Halos ako hindi makatulog. O ngayon, kumusta ang tulog po? Ay, maayos na po akong tutulog. Saka, maigi akong kakain. Kaya lang po, lahat ng bawal nila, hindi ko kinakain. Yang itlog, yang malalangis. Nakain din po ako minsan yung perito. Na, Ayaw mo na kumain ng itlog? ay, ang sabi doon, bawal daw po ang itlog. Ano ka? Hindi po ako nakain nun, ako'y takot. Ay, kawawa ka naman. Hindi ka na nakakain ng Hindi itlog. na po. Kumain ka ng itlog. Yung po soft drinks, hindi na. Yun. Yung pong mga kung hindi na rin po, basta nagtitis na lang po ako ng sinigang na isda, minsan pirito, ginanga, yung in-steam, yun lang po. Nanay, okay pa sa'yo ang itlog ha? Kumain ka uli. Doon po una-una, pero may pong itlog ng itlog ang kinakop ako, nanghihina, itlog. Ngayon po, Hard-boiled. I-hard-boiled mo lang para less mantika.
Oo. Okay. Anong masasabi mo sa makakapakinig ng kwento mo? Ang masasabi ko na po sa nakakapinig ng kwento po ay yung pong nararamdaman ko ay maayos na po ngayon. Kaya po, kailangan po ninyo na kung kayo ay nagpapagamot dito, ipagpatuloy po ninyo ang inyong iniinom na gamot dahil maganda po. Ano nga iniinom mo na lang ngayon? Ay di na lang pong gamutin yung binigay Ano sa... yan? Ano nga yun? Yung pong tablitas na anim, saka po yung pampatak. CMD. Po, wala na. Ma-memorize mo na yan. CMD po. Alam ko na po. Ayan. Pangalan ulit. Gloria Bihirano po ang pangalan ko. Oo, taga saan? Kapalungga po. Ayun. Ayan o, diba? Gumasos na muna ng malaki-laki na. Pero hindi naman basta-basta gumagaling. So, hello kay Ma'am Virginia Neo, Sir Erwin Torrepalma, Ma'am Hilda Lobrido, and Daven Vicente. Yan. At syempre, yung mga listeners natin, saan mang radio station kayo nakakapakinig ng ating programa, hello po sa inyong lahat. Okay? So, sunod-sunod lang, let's talk ang iyong lingkod. Syempre, kagagaling lang natin ng mga health symposium para turuan yung mga tao sa Camarines Norte. Kaya let's talk ang iyong lingkod. Pero eto, isa uling kwento ng kagalingan, paano nakatulong yung ating produkto. Okay, isa pa po dito ang magandang kwento ng kagalingan. Paano siya natulungan ng ating product. Ma'am, pangalan, edad, taga saan po? Ako po si Annie Caldit. 41 years old po, taga Proctor Poblacion. Kapalongga? Oh, anong naging problema mo? 41 years old. Anong naging problema mo, ma'am? Dito po sa sa mata ko yung daluyan po ng luha, yung ugat. Nagkaroon po siya ng bara. Tapos pina-check up ko nga po siya. Pauli-uli ako ng doktor sa diet pagpapa-check up. Pero ang binibigay lang po sa akin na gamot, puro antibiotic lang. Yung kababalik-balik ko po sa kanila, wala naman pong epekto. Ganun pa rin. Paulit-ulit din po ng pagsusugat. Hindi humihilom. Tumigil po ako. Tapos ito nga po, na-try ko po itong CMD. May nagturo po sa akin yung ninang ko po, at saka yung mga kapitbahay ko doon. Yung pagpapagamot mo po sa doktor, marami kang nainom na mga antibiotic. Anong resulta sa'yo? Marami nga po akong nainom kasi yun lang naman po ang gamot na binibigay nila. Tapos ang naging resulta nga po yung para ka rin pong nagtitake ng drugs na hindi ka makatulog ng maayos. Para rin lutang ka sa pagtulog. Hindi nga po maganda kasi po puro antibiotic nga po yun. Mga ilang buwan ba o taon mo yun na pinagdadaanan? 1 year po. 1 year po akong nagbabalik-balik sa doktor. Walang pagbabago? Wala po. Wala po. Buti na lang na may nakapagmarites sa'yo ng ating product. Kumusta nang gumamit? Umiinom ka ng CMD? Opo. Opo, yan CBF po, saka si ID. Yung pang patak po sa yung water salt pa. Ayan po, diretso ko lang po iniinom. May nababago naman po. Saka hindi na po sa bumukol. Tapos, hindi na rin po sa tulo ng tulo. Ay, okay naman po. Sabi mo may lumalabas na ano yun, parang nana ba o ano? Parang nana. Hindi ko nga pa alam kung nana yun, pero nung pong mga nung nag-antibiotic po ako, po ay yung pagtutulo niya marami. Pero tuloy-tuloy pa rin po yung pagtutulo niya, tapos yung pagsusugat niya, tuloy-tuloy pa rin yun. Pero tapos po, nung mag-take na nga po ako nitong sa MD, nabawasan naman po. At saka walang amoy yung lumalabas. Habang nagtitake po ako ng sa MD, wala pong amoy yung lumalabas. Hindi po katulad nung na nag-antibiotic din ako. Medyo may amoy po siya. May amoy na. Opo, pero hindi ko lang po siya kung gawa din ng gamot o ano. Pero nito po, wala naman Sabi po. mo may sugat dati. Opo, may Wala sugat. nang sugat. Ngayon po, wala na. Oo. Ilang buwan na ba kayong gumagamit ng product? Mga ano ba? Oo. Ilang ng ating product Ano po, CMD? magwa 1 year pa lang po ako ngayong August. Ng CMD natin? Opo, ng CMD paggamit ko. Oo, magwa 1 year ngayong August. Nang gana na Opo, pero may kaunting recovery po na okay na po. Kaya itutuloy ko lang Saka po. wala na yung sugat, di ba? Wala na rin yung parang tuloy-tuloy na pagdaloy ng luha. Na tulo ng... Oo. So, ituloy mo lang at salamat mag-attend ka ngayon ng
Seminar. Ngayon ka lang mag-a-attend? Opo, kahit anong? binibigyan ka naman, may gawa po. Hindi Oo. ako sa akin. Anong masasabi mo ay mai-advise mo rin sa mga makakapakinig ng kwento mo? Sa inyo po, kung may mga karamdaman po kayo na hindi nadadala ng doktor, okay din po kayong mag-take dito sa CMD na katulad ko po, nasubukan ko naman po, edi saka yung tiwala lang po natin. Yun lang po, parehas lang po. Maganda po. Pangalan at taga saan po kayo? Ani Caldit po, taga Poroktres Poblacion po. Ayan. Maraming salamat, ma'am. Ayan, sa mga listeners natin, hopefully ay na-inspire tayo. Kailangan matyaga tayo. Aralin nyo, subukan, diskubrihin ang kagalingan ng ating produkto. May mga mabilis na makarecover, meron namang medyo matagal-tagal, okay? So, ulitin ko lang sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Yung mga hindi pa member, the best talaga maka-member kayo para matulungan kayo. Ha? Sayang, wag niyong sayangan yung opportunity na kayo ay makarecover sa inyong mga problema sa kalusugan. So, yan. Dito muna tayo, ha. Yung mga hindi pa member, be a member. Hindi natin pinagkakait sa inyo ang malaking discount basta kayo po ay member dito sa atin. Ang membership natin ngayon, 5,990, kung saan makakakuha kayo ng produktong worth 6,000 plus. Walang lugi yun. At ang kagandahan, next time you buy our products, it's 20 to 45%, something like that. May time pa na mas cheaper pag kayo ay member. At pwede nyo gawin ang negosyo ni Health Code International. Okay? So, banggitin ko lang dyan sa area ng Catbalogan kasi mapapakinggan po ang ating program sa Catbalogan. Hanapin lang CMD Center at 5391 Second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City. Atap, St. Therese Family Drugstore. Sa Tacloban, nasa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Ma'am Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Sa Honest Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay. Joanne Asaytuno, isang BHW, Humapon, Legazpi City. Sa Giriba, Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikao, Daraga, Albay. Of course, andyan din, nadagdag sa atin, Ma'am Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Yan po ang ating mga ZMD distributors. Pero eto tayo ngayon sa ating mga ZMD centers and active distributors. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy, in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa Dry Goods Section near Three Sisters Carinderia. Sa Camarines Sur, hanapin lang si CMD Center at 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo,
Camarines Sur, CMD Center at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing. Sa L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuahan, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes, Salve Cabal, CMD Stocky Center or NAB Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes, sa NAB Wellness Center at Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station, Astor Crespino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, CMD Stocky Center at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City in front, Banco de Oro. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Juby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jets Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate in front, Barangay Hall. Ma'am Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jenilyn Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, sa CMD Pharmacy, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Makinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supplies, Central Pilar, Sorsogon. CMD Office at Room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Dalugo, Sorsogon City in front, Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Rosemary Haji, sa Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Cheryl Apuli, sa JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sa TGP Pharmacy, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Sandra Mortega Frio, sa Putika, Whitison Street, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Richelle Aicardo, CMD Stocky Center, Barangay Adobis, Kasiguran in front, Kasiguran Technical Vocational School. CMD Center at Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irosin, Sorsogon. First District of Albay, Mr. Remendez 156 Orbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Passes Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo at second floor, Center Point Building atop 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. M.A. Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Malana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biascas, CMD Stocky Center at AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Office at Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balya, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Kapitan Samson Bartumen, Nahapunan, Bakakay. Sa second district of Albay, siyempre yung aking center, CMD Stocky Center, now NAB Wellness Center at second floor, Room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket, atop Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Albay. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Esquilador, Murok-Burukan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Sadas Cable Store, Purok
2 itbakma nito. Toy Dahak, Toy General Merchandise, purok 3 itbakma nito. Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga Albay. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet. Lubianes Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawod, Daraga Albay. Ma'am Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Joy de Silbulos, purok 1, Kawayan, Manito. Alex Alejo, purok 5, Peña Francia, Daraga Albay. Eden Bardalo, purok 5, Barangay 1, EM Subayo, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga Albay, in front Anislag Church. Sa Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Ma'am Delia Mangampo, Gamawan, Daraga Albay. Nora Aison, Puro, Legazpi City. Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. CMD Office at 2nd floor, Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay. Sa Life Pharmacy, ground floor, Kamalig Market. Ma'am Lisa Olidana, Bakay Store Center, Daraga Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanauhan East, Legazpi. Ma'am Marinopre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig Albay. Andyan si Ma'am Cindy Toledo Aicardo sa Odell's Store, Bangkiruhan, Legazpi City. Sa 3rd District of Albay, Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Rexy Sardinia, Sardiania's Store beside LBC, Ginubatan. Ami Canseco sa Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Rosana Rehis, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng UWAS. CMD Office at 2nd floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Pulangi. CMD Office at ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Mariel Sabasa, Badian, UWAS, Albay. Florentina Palacio, Ma'am Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiro. Ayun, ang address, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan, Albay. Andyan din si Mr. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, UWAS, Albay. So, hello kay RGV, Manuel, Sir Manuel Bulawan, and Ma'am Eden Apin. Okay? So, ulit-ulit tayong nananawagan sa may mga problema sa kalusugan. Kung kayo po ay umiinom ng mga gamot, pero andyan pa rin ang inyong mga sakit, o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Biojuice. Tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-save natin sa operasyon. Nasabi nga ng ating doktor, dapat alam ng mga tao na ang ating produkto can save life kung marunong kayo, kung alam ninyo at meron kayong CMD. Pero wag nang intayin na atakihin, ha. Visit CMD Centers. At ulitin ko para sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Of course, we need distributors, we need retailers, lalo na kung may mga sari-sari store kayo. Nako, pwede nyo gawin talaga ang negosyo ni Health Code International. Tried and tested na po ang ating mga produkto. Marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Nakalain mo yun, may mga goiter, may mga bukol sa suso, sa matres, kidney stone, gallstone, o kahit yung mga kakalalakihan, o yung mga kalalakihan dyan, may mga prostate problem, ihi kayo ng ihi, o yung iba nga, pag malala na, hindi na makaihi. O yung iba, mga nakakateter na. At pinaparedy ng 100,000 for operation, ay good news. Ang dami nating na-manage yan. Hindi na nag-undergo operation. Sila po ay natulungan, na-rejuvenate the natural way. At ang kagandahan po, taking our product, hindi lang yung, parang yung hahanapin talaga yung mga sakit ninyo. Kaya, wag niyong intayin na lumala ang inyong mga sakit. So, ayan, nabos yung ating oras. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people, and hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Ulitin ko lang yung aking text hotline,
is 0939-904-0717. 0939-904-0717. So yan, maraming salamat. Ako uli si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.